Hi guys! Hello. Di naman kita papaluhain. Nagyan yung kati. Ang tama na ng inyong Bicolana. Ay, sorry. Ang inyong Bicolana. So, mabuyo ka ng baby ni... Kala ko baga, ano siya, baso. Kayo lang muna. Hindi ka nani ka. Dito kakani ka. Kay Tita Ma, ilingon mo nga ni, umaano na ka mo. Doon mo, pati mo. Sabay na ikabi. Ay, nakami. Dalo sa'yo. May 8 viewer agad. Ano ka, hindi ka na naman. Hello sa 8 Ilingon viewers na basta ka natin. na ba naman. Bayaan ko na yun eh. Hi. Dito ako sa phone magbabasa. Pag may comment. Waling mo to. Electric fan, please. Iwas sa earphone. Hello sa Oy, may 14 cartoon. million viewers natin. Iyan ito. Uy, may anak. Pang kayang. Hello guys. Maano ka? Oh, hello po, Junel Dollar. Wow, dollar ba? Tama. Ano ako? Oh, Maristrict. Copyright. Copyright. Hello sa 19 viewers natin. Madali, yun na. Comment naman kayo, guys. Sakol kayo siyang followers. Kaya nga, alam ko. Pero kayo po ako babulas. Ikaw na ano. Pamanihan naman yun siya na. Yan, tino. Sad ka sa iyo. Isip kasi ng ano. Tigpadigdig, kita iso na, yun lang. Isay? Kuya Tyson. Ang tanong nila. Good boy na da siya. Dahil naman da siya nagiinom. Dagitan siya ni May Angel. pide naman kaya. Dagitan da siya ni Angel. Taga duman man sa Igaro? Taga duman sa Igaro? Barkada, kung ano. Kulaw. Hello sa 24 viewers natin. Oh, Siguro kaya nagiging ko yung... ikaw po rito. Ribo ko na naman. Kuya Don David, hello po. Thank you so much. Bukas po yung birthday ko, guys. Bukas pa po. Bukong sa banggin eh. Kuya Nilo Buboy. Hello po. Magandang hapon, Kuya Kenneth. Hello po. Wala. So, Kamusta? marami lang ako si... Ayos lang po. Thank you po, Junel Dollar. Dollar. Ano po, bukas kasi guys yung birthday. Grabe naman sa pumayat. Baka ang ibig mong sabihin ay tumaba. Kasi hindi yun na ngayon. Ano po, bukas po kasi wala po ako dito sa bahay kasi po magagawa kami ng video sa Sorsogon. Hello sa mga taga Sorsogon sa Irosin, guys. Sa Irosin gagawa kami ng promotional video sa araw ng birthday ko. Kaya hindi ako makakapag-celebrate tomorrow. Kaya ngayon na lang. Pero sabi ni Papa, magluluto pa rin daw siya bukas kahit wala ako. Kaya ayan guys. Nila, pero asking man siya. Yung paudak lang. Ano. Opo Kuya Kenneth, short hair po ako. Oh my God, Patrick Botin, sana all. Grabe naman, hindi. Ano lang yan, filter lang yan guys. Huwag kayo maniniwala sa social media. Filter na. Mas video yung filter. Maray si Ray, sa gisildo na. Paano mag-klase ka man? Ngayon, sildo ka naman. Nag-class Tapos ako. da. Ano to si Raisa? Ay, 2 years lang ka. 1 year man lang siya te. Ay, 1 year. 1 year man lang course niya. Para, pagkabing po. Hello sa 28 viewers natin. Ikaw talaga pinakamaganda sa Angel si Kuya Nol. Uy, thank you, Big Thumb. Dual training ito. Na ano. Dito, tingnan natin dito yung live natin. Ba't di pumapasok dito yung live ko? Ay, eto. Ito pwede ka nang mag-ano kapit ka. Ako daw first niya.
trabaho. Pero tapos ka na? Tapos ka na mag kasimuhay. Yun na. Ayan, ito, nababasa ko na yung mga comments Tayo. ninyo. Siguro kung nagtapos ka lang kay girlfriend, tapos yung mag-test, kuwag year pa lang, pwede ka na. Lalong magayon ka sa gupit mo. Kuya Kenneth, lalo po akong tumaba sa gupit ko. Madaming nagsabi. Kasi nung maba yung buhok ko, para tayong slim tingnan. Nung nawala, lumaba. Tingnan. Kuya James Morato, hello po. Ang ganun po, Idol Advance. Happy. Thank you po, Kuya James Morato. Thank you, Kuya Don David. Opo, Kuya Don. Ay, Teka, naglaro. YouTube. Ako nung baga na Tignan mo ang pawis ko. Pero nagiling ka. 29. Nag-shot ka na. 29 pala. Madali yung ginawa mo. Diyan, Bukas ma-restrict. may 15 tuloy. Nananatif syempre sa cellphone. Sa pala, mga subscribe, Sa mga naka-follow, nakasubscribe. Hi guys! Eh, yung magraray. Sa Bicol na, magraray. Nakapalo ako doon. Iyan Eh. ka ba? Sa YouTube. Kaso, Sa YouTube. Sa YouTube nga. What if di, pag kunwari, mag-gibo ka na lang ko ng mga reels sa Facebook parang Saka na kayo. Di pa ako ready sa Facebook. para DHQ TV, hello! ma-recognize ko kasi Opo. vlog. Ang tagal ng live ko, no? Ako lang. Ngayon na lang ulit. nag-ano pa ito? Nakakabot ka pa duman so nag-vlog sa inyo dati. Sa Kamsur, iyo pa man minsan. Nagduman ako kung... Iyo pa, syempre. Habang pa na. Oo. Hindi mo ko pa sinunod ko paro nga. Shoutout sa kanila, sila Kuya Noli. Sa Team Paway Angels. Hello sa 32 viewers natin. Sa mga silent viewers natin, hello po. Meron ako mga i-upload, pero ano lang, shorts lang, hindi siya totally vlog. Ganyan. Parang update lang kung anong nangyari. Kanina, kasi kanina guys, ngayon ko kasi sinelebrate yung birthday ko po. Dobal Odimos, hello po. Thank you so much. Ay, maganda na ulit sa tinili. Hoy, Kuya Noli, thank you po. Thank you so much, Kuya. Kuya, regalo ko. Hoy. Regalo ko. Na-prank ka pala ni Rika. Oh, akala ko nagpagupit din si Ate Rika. Kasi kapag talaga, pag nagpa-short hair ka, parang lalaki ka tingnan, ganyan. Kasi parang, ako kasi lumaki din tingnan. Si Ate Rose to, yung tita ni Ate Rika. Hello sa'yo, Ate Rose, miss you. Nasa Legazpi ka ba? Kasi umuwi siya dito sa Legazpi. Jaime Vera, thank you so much po, Bong Barrieta. Thank you so much po. Hello sa inyo. Asa na kaya yung mga regalo ko? Sabaw, sinuri ang ulo. Pinadara niya sikat kita Rusa. Hindi man. Sa Rusa ako nga lang. Sabaw, ang short nga yun. Iba na. Ay, hindi! Di ba Rose yun? Pangalan doon? Pinadara namin sa tinuro. Ni ulo. Ala, basta na naman ako. Sorry po. Ay, alam mo, niya, tinari, ang mataba Yes. niya. Ang ano? Sa tinuro. Bakit ako dati? Gawa. Nagtaba siya, di. Mataba niya. Parang talagang pag nawalay siya, Ayo, toxic. Oo. Marina yan. Kaya, tig-isip kayo. Hindi pala ikaw yun. Ate Pero, Rose. dentist siya. Ako kami. Sabi ko, Di ba Rose din kasi pangalan nun? Bakit si nasa Sursugun man? Sinuya. Baka Sorsogon. Mas bate. Kamsol? Kamsur. Kamsur.
Tugon ba sa Hello sa 31 viewers natin. So guys, wala pa kasi ako magandang spot na pwedeng pag-livean kasi nga wala man dito magandang Ano mag-test ka? Pag madiklom na yun. So, ispatan mo na yung panduplikat. Uy, malamok! Guys, malamok! In-update. Guys, kinakagat ko na yun. Kinakagat ako ng lamok. Pag ano ka na lang baga. Natural, kasi nasa Makahoy tayo, nasa bundok. Ano, Nagbutog na! Edwin Alea, hello po. Thank you so much po. Thank you sa mga bumate. Ayan. Hindi ako nakakapag-vlog no, nandun ako. Palaging sila papa. Sila muna kasi pinapa-vlog ko. So ayan. Panoorin nyo. May latest vlog ako guys. Arnold Baliat, hello po. Baliat. Happy birthday, BG. Kailan lang birthday mo ulit? Bukas po, 21, September 21. 19 na ako, guys! Hala, malapit na akong tumanda. Kasi di man sila kasi. Hindi na ako baby girl, hindi na ako ano. Alam mo dyan? So mga aki-aki pa baga, mga kikay. Para gaman ako masalunod tayo. So sabi ko, mga din ako nagbisi na ako. 19 na po ako bukas. Hi Idol, maray na banggi sa imo dyan. Parang ngayon, Shout out naman dyan. Shout out po sa'yo, Junel Quinones. Thank you so much po sa pagbate. yung sarutan ni... 20 ka na. ako 20 lang. Si Jay, pira na. 21 lang si Jay, di ba? Pwede to. Oh, di ba? Parehas kami. Guys, Di yung ba pawis ko, ko. 22 pa lang siya. Apo ta na sa gising. Parehas kami na. Ano yun? Baka yung tita niya may-ari ng hair din na ginagamit ng kapatid ng... Oo nga! Oo, yung tita niya, yung may yung naiwan sa akin yung hairband. Tapos na kay bunso na. Guys, yung hairband ni Ate Rose, yung tita ni ni Ate Rica, yung hairband niya nasa akin. Tapos nadala ko dito, si bunso gumagamit. Nagano kami. Nag-flashlight. Uy, ang dami nang nag-comment. Huwag ka pag may barkada ano. Thank you po, James Morato. Pagka sa Facebook ko ta sa mas ko. Ano ka? Marami pag may barkada. Thank you po sa pagbate. Magayon ka pating marayhay. Uy, thank you po, Junel. Hindi naman halata, parang 16 years old. Uy, thank you naman. Baka eme-eme. Gino-joke nyo ko eh. Joke lang yun. Aloha Junior. Hello po sa'yo. Sing Aloha Junior. Si Kuya Lon. Pwede na mag-agam. Grabe man, Kuya Edwin. Madagit si si Kuya Noli. Junel Quinones. Thank you po. Malagal si father-in-law. Father-in-law. Oo, si tatay mo. Grandfather. Mga pinang edad ka pa mga ano. Tata! Tinatanong nila guys kung ilang taon daw ako mag-aasawa. 22. 29 bago mag-30. Brown ka lang eh. Sabagay, okay lang yun. Thank you po Sandy Florano. Hello, hello. Hi Mi Vera. Shower out po. 29. Late na. Day na. May nito 40, 40. Life starts at 40, di ba? Sabi daw. Parang na, paminupus na. Menopause. Expired na. Ignored na din. Then, Jess and Yete, hello po. Pero pwede pa makiat. Opo nga, Dobal o Dimos. ano naman siya na, gare. Pag 29 na nga daw, para Aki ano. before 30s, ganun. Aki ano ka.
Di kaya Kuya nagkakarami mo. Makbal, birthday ko bukas. Nakalimutan nyo na, September 21. Yun, Kami wala. sa'yo masuporta Iyak sa'yo. na lang ako. Ano, kaslong alday, pagkakit ko. Pero yun lang, magtapos muna ng pag-aaral. Opo, Kuya Abby. Ano? Kuya, ano ka? Kinalimutan nyo yung birthday ko. Kasi guys, so sa mga bagong dating, Kuya Adventures, hello po. Belated happy birthday sa akin kahapon pero walang handa. Amo, belated happy birthday Kuya Adventures Vlog. Okay lang yan, ako nga din, wala din akong handa. Wala ako bukas. So yun. Bako naman namin pag ganito na ano iyan? Bako naman namin bako. Ang ano, ang 40s nga daw, manamit pa. Pag ako ba nga eh, yun, siguro naging bata ko na. Yung ubo ko may tunog. Ay, iba yung tunog. Pero yung sabi mo, pag wala Opo, hindi kasi nag-upload ako. Hindi ko po alam, Kuya Rose. Ate Rose. Bukas may birthday ako sa'yo. Sure. Uy, Kuya Edwin! I-advance muna! Char. So yun, sa mga bagong dating po, bukas wala po ako dito sa bahay kasi po pupunta ako ng Sorsogon. Kasama ko yung mga kaklase ko kasi may gagawin kaming promotional video. Tapos yung napili naming lugar, Sorsogon. Tapos yung mga kaklase ko, gagawin doon namin sa bukas, linggo. Isabi ko birthday ko, kaso nga, malapit na yung pasahan nun. Tapos mag-edit pa, kaya sabi ko, sige na, go na. Kaya in-advance ko ngayon yung birthday ko. Kumain kami guys kanina, nila mama sa labas. Sama sila bunso. Naaling, digigal ako nagpuo. Nasabi pa ako ngayon eh. So, pinsan ko kaya. Okay lang po Kuya Eddie. Thank you po Kuya Don. Nakikita ba sa camera yung pawis ko? Ay hindi. Ina, pwede akong ano? Pamunas. Sabi pang takot dati. Anika be? Nandito nga pala guys sila ate, tsaka si Anika. Hello sa 41 viewers natin. Kuya Vince, hello po. Thank you so much. Ojing Espino, thank you so much. Wala eh. Katli, apa tayo? May video sila ba? Hindi ko alam, garwara mo. Dahil, subado ko lang na pang ano. Daraploso na ako. Wala kaming tissue, poor lang kami. Malang natin ako yung nabalong yun. Ang daplos ko, bili. Yun siya lang. So, tigburubog siya mabaga. Nagkarigos ka na? Yun na ne. Pag uli-uli ka nagkarigos. Dahil, mapuluto na ako. Nagkarigos ka ba? Ikaw na. Ojing Espino, thank you so much po. Hello, hello. Jeric Barquila, thank you so much. Sayang ka ate, BG kung kay Kalinga Prab ka napunta. Okay lang po yun. Grateful pa din po. Kahit kanino man mapunta, basta ganyan, nabago yung buhay natin. Okay na yan. Sige lang, mag-reply ka. Ano ini? Kinuha na ko ni Bunso ng ano, damit. Wala kasi kami guys, tissue. Nasabon ba kami? For today's video. Uy, Kuya Vince, hindi yan blooming. Blue lang, blue. Kaya Ricardo Nagayo, hello po. Dala ka dyan ng electric fan dyan sa labas. Kuya, dun hindi man abot. Tsaka wala kaming electric fan. Isa lang electric fan namin. Kaya palaging mainit. Aray ko. Tinawalan niya si Katana, so ano na. Looking for sponsor para sa electric fan. Dinara niya dig aircon na yan. Yung ano baga may fan baga so itong nabibit-bit so na ano lang baga sa tokawan na iipit. Pwede man mag-request siya lang so ano, may solar. Body solar na no. Yan, tayo nakataning yun ay. Pwede na.
Hello sa 46 viewers natin. Hello sa inyo. Ilang? Kanina pa ako haggard, guys. Malanaan ka na. Malala ko, pero, sige, nagpritos ka na. Anong prituson mo? Hotdog. Malala ko, guys. Ang oily ko na daw. Kung sakaling nga kape na lamutak ka sana sa mga gurang na K-boys. Ha? May ganun ba doon? Bahala sila. Basta kung saan ako napunta, doon na yun. Yun na yun. Joy Siller Abaga, hello po. Clip fan, oo, tama. Para magaan lang kahit saan pwede basta may outlet. Oo nga, basta may saksakan. Kaya mo kung siya una. Hello sa 44 viewers natin. Mamaya nga, magpe-prepare na ako ng susuotin ko para doon bukas. Kasi maaga kami bukas, 6 AM kami aalis ng mga kaklase ko. Kasi magbabiyahe pa, 4 hours yung biyahe papunta sa Irosin, Sorsogon. Doon yun sa dulo ng Sorsogon. Ano ko niya? Nagpala na ako. Nag-ready pa ako ng mga susutin ko, damit, tsaka pangligo. Kasi guys, kailangan namin maligo sa dun sa resort na pupuntahan namin kasi nga ipopromote. Bilang tagali ano ang design sa ano ko. Madali. Opo, Kuya Kenneth. Madali man. Yun yung importante. Magtalo. Sige po, Kuya Edwin Alea. Ingat po, ingat po. Kuya, doon 19 na ako bukas. Bernardo Samson. Thank you so much po. Pero tigtry ko na. Feeling ko, irarani ko, oh my God! O, diba? Kita niyo yan? Basa? Basa na, basa? Pwede ka na mag-fritos na. Sige, magprito na kayo sa mukha ko. Ako may Romel Gabo, thank you so much po. Char. Kemerut. Hindi nagbalsikat na so ano yan? So bilog ba yan? Ako naman, ring light? Igwa ako. Tay luwas. Wala naman tayo, gamit dyan pa. Ito ko marami sa mata ko. May gari ang mata mo kan may bilog-bilog ba yan? Contact lens. Yes, contact lens. Pero okay na yun. Guys. Shout out sa mga sponsor. Uy, Kat. Thank you kay Tito Joe. Actually, si Tito Joe po, nagbigay po siya ng budget para dun nga so panghanda. Yan po. Yung nilabas, yung ginamit namin pag kanina. Lumabas kami kanina ng family ko. Thank you, Tito Joe. Leoncio. Afalia, hello po. Try mo pat maging shake. Kano ito? Bagay sa mga tarang. Sarap mga vlogger na. Goreng chick. Okay. Orange ka baga. Lukod ka sa mga tarang mo kayong shake. Ano yan? Ikaw yan? Ikaw yan? Kala ko ikaw na ito nag-ilaw ba? Ito kay daw si Shopee. Nasa yan si Bunso. Uy, dumidilim na siya. Kala ko ikaw na nila. Palagi akong, kapag wala akong vlog, palagi niyo akong hinahanap. Pag nag-live na ako, wala man kayo. Busy pa mga person.
Kuya Makbal sa SM po. Daan naman ano. Kumain kami sa SM Legazpi. Sa Tongyang. Tongyang Restaurant. Kap, yellow, ala. Agad na kayo pa. Ay, gusto pa. Kap, Kayo na mataw iyan. Aw. Yan na. ikaw na magtara. Agad na si pa. Bakit? Paano? Ayun, tabi pa. Thank you pa. Bayhi? Anong bayhi? Nasanay ka na din sa bayhi, BG. Anong bayhi po? Gamu-gamu. Meron na nga, ayan, madami nung. Guys, Makati na. Actually, may rashes na naman po ako. Hindi, yung sa mga, sa alpo baga na mati. Arog ka mga linens baga. Sa mga, ano, tela na mati. Ha? Diyos pa ka. Apo tayo si kuya. Wala man si kuya. May sundokit palong wala. Ay, palong ba? Tig-send ko na sa GC ta. Picture ko magayon. Ay, yes, sige, sige. Sino yung miss nagtrabaho niya? Kuya Freddy Binonggon. Thank you so much po. Wait lang. Ay, wala tayong ano, bar yan. Iba na ka. Ego na. May lighter ka pa. Meron na pala. Wala kasi tayong pera. Uy, anong walang lamok ko yung Makbal? Meron. Ang daming lamok. Ano na, immune na kami. Sawa na sa amin. Yung mga lamok, sawa na sa dugo namin. Hindi po Kuya Kenneth. Gabi lang po. Guys, hotdog. Baliw. Okay na? Anong bayhi? Yung kanina, bayhi? Dagdagan na natin. Isadik ba na? Opo, Kuya Jessie. Kuya Jessie, sorry na po. Pwede mag-sorry. Sa gilid. Pwede po mag-sorry. Ito na hindi ano. Mga plato. Wala. Kain na lang tayo. Ano ba yung hirang ng libo? Tito ano natin. Nagdapidap ba? Ano ka ba? Tara. Laro tayo, laro. Puta, may tanong kang ano ko din? Arog talaga kayo ni. Aluyo na ako may yabong. Pirang simana na. Sarong simana, nag-aabo ako. Tapos salo pagbanggi. Pag nag-aabo ako, mahilingon ka sa nagtatalo. ano, sa maliit. Natado ito. Baka so anoan. So, kaya po nang dahil pa naga. Ay, panaukal. Ay, my God. Ayun eh, Play mo yun na rin. may mga araw yung kanya ano. Pag agawin maayo. Kaya po niya. Kuda, ikaw ang kawanan mo pag harap yung mali pa taro. Ay, rice. Ayun. Ito din kanyang taon. Ano daw yun? Ah, biyahe. Yung biyahe sa malayo. Hindi, ano lang, since malaki na tayo, 19 years old na. Legal na. Linux, ano? Pwede na Siyempre, makulong. dapat wag na tayo matakot sa biyahe. Pwede na makulong. Para gala mo nila. Matakot ka. Magkamukha kayo, ate. Ay, Ronaldo Judith, thank you so much po. Katol. Pero nagkita mo. Dati nagkakatol kami.
Kaso ngayon, Ano na gano'n? bira na lang kasi wala, sanay na. Tapos wala man mga ano dito yung lamok. Lagi kaming nakakagat ng lamok pero yung mga lamok dito yung wala siyang Kasi dengue, walang gano'n. Kainom na ka doon. Ganyan. Ayun, yung titubi. Sabagay, ang... Magkamukha kayo ate ng ate BG ng kapatid ang babae. Alo yun, sa nangyari. Ano daw? Anong oras na? Kapatid nino. Oo nga kasi sayang man ads last upload mo nga ni Alabaon baga almost 5 minutes. Kuya Jeric, baka skip mo. Dahil mo skip. Wala kang kayo ito po ba? Sa kilo ka doon. Dapat dahil mo pag-skip. Ang lobo na. Maano yung tumutunan? Ang mga Bicolana magaganda. True. True, true, true. True. Tama yan, Kuya Ricardo. Guys, ano ba to? Thumbsuck dan? Mag-thumbsuck kayo. Yung mga hindi pa nag-thumbsuck dyan, mag-thumbsuck na. Dalaga talaga ang ate Bicolana girl. Di na iyak. Iiyak ako. Sige. Kung makahilog-bilog ba? Kuya Kenneth, iiyak ako. Pero in fairness ko din, sabi ko nga ano. Ay, day, pilmiti tapos kuya, ne, dyan man lang ako makatabang baga. Thank you so much, Kuya Jer. Tig sigurado lang. Ayun sa baba, Malay mo, baga. baka mag-topsy. Tig-skip mo pala. Joke lang. Thank you so much, guys, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Thank you sa pagsuporta. Suporta, hindi na siya suporta. Hindi na maarte yung R. R. Kung naglala na ka naman ng punas. Ayun. Eme. Naglala na. In fairness eh, nag-ano, ano mo. Ay, iba ka duman na ano, sa ano, Nag-ano. itong sa regalo ko. Iba Na- itong ano, kasagan. Na ano? Para sa pandi. Secret. Di mo kaya, may letter ito. Ibasa mo na lang. Baka iba man iyan. Pero iba ito sa pang ano baga. Di mo, iba mo. Eh. Iba mo. Sa pandi. Oy, ano yun Di mo na kaya nag-abo sa tig-order ko ni... Di po mo nag-abo. Go Ito lang. pa na sa inyo. Ang regalo mo sa kuya kang last year, so tulong jacket. Yan sa mo sa itom. Yan sa so White. nude. Mga ito, ay white. White neck. Oh, pero ito apat gabos. Apat ito. Ay, yung nga ni white. So, itong Nude. medyo pink. Tapos nude. Yun sa ko. Wala man siya. Eh, yung... Ako. Sa kuya, sir, regalo mo. Anong siya regalo mo sa ko? Wala man. At adain na nga ni ne. Inom. Free wifi man. Para inom talaga, no? Sabi ko, dito talaga. Kaya ubos yan ads na yan. Di tapos talaga. Sabi ko, Thank you po, Kuya Jerry. Inaasar lang sabi ko, kita. kung marigalo ko sa inyo, ilak pa na. Bernardo Samson. BG, bakit mo pinuputol mama? Hindi ko nga din po alam. Narayaon doon sa iba. Hindi ko po alam kung ba't siya naputol. Bigla siyang na ganyan. Tingnan nyo naman, oh. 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 Ah. Mayroon ito, kung naan siya. Ano guys, na ano lang ako, napagod ako magsuklay. Nalilate ako sa school dahil sa buhok ko. Yun. Kung naalala mo, prank mo kay Kuya Noli na naglayas ka, sobrang nalungkot ako. Kala ko totoong iyak mo. Prank lang pala. Grabe naman Kuya Kenneth. Naalala mo pa yun? Ano lang yun? Ewan ko. Ba't yun nangyari? Ad Escobar, thank you so much po. Inom ka ng gamot sa ubo, BG. Anong gamot sa ubo? Dahil yung visitasyon, hello po, naging chubby ka na ng Okay lang, chubby is the new sexy, sabi. Ang lamok na may dengue ay alas 9 to alas 10 ng umaga kumakagat at sa hapon 1:00 to alas 2 at saka Ipalipot ko. ganun po ba yun? May oras lang pala sila para mang biktima, no? 9 to 10 ng umaga. Nasa school na ako niyan. 9 to 10. Bye.
Ito, Alauna hanggang alas 2 nasa school pa rin ako yan. ay sarap para ano ito. Best actress, Kuya Jessie. Bata, Anong dinner nyo guys? Pwede makikain. Kay ano yung kay Didi niya. Guys, makikain ako. Anong dinner nyo? Nag-chat siya. Ang araw pa yan. May tiirin ba sa duman na. Nakumbinsi ka ni Badet magpaputol Hindi mo ng buhok. Si Badet? Sabi ko, arang ko na. Kaya araw ko yung style mo. Nag-look ko. Tapos, tigara siya. Nagpuputol si Badet? Tigara po siya. Seryoso? Tigara pa bagas na. Tigara pa ako niya. Kailan pa? Dako yun. Ano nakumbinsi? Matagal na ako guys nagpuputol. Hindi man ako sinabihan ni Badet na magpuputol. Daman yan. Sabi ko, Ano na to? Magdi 3 weeks na to guys. yun ang yung napasito niya yung barkada sa bakong yung tiirin ba. Dako yun. Lalagdero na. So iba yung mga ano dyan sa mga tagali din naman sa lahat. Tapos, Hindi ko alam na hindi man nagpuputol si Badet guys. Nakikita ko yung mga story niya sa Facebook. kaya Oo. doon sa November, taarang ko, maya niya. Short hair si Badet? Pero di man ako na-answer ito. Sabi ko, kayo ba gani ka? Di man kami. Baka prank din. Na-prank na nga ako ni Ate Rica. Di agda ko na ito. Lagundi guys. Umiinom ako niyan dati. Ang pait. Ate, inuto niya. Ang pait talaga. Naalala ko dati. Siya, late na. Elementary ako, pinainom ako niya ni Mama. Anong Madami. Yung pinakuluan na lagundi. Tapos nung iniinom ko yun, umiiyak ako. Tapos niluluwa ako nga yung iba. Tapos ano nangyari good after ko nun inumin, mga ilang oras, ilang minutes. Sumuka ako, puro siya plema. Yun yung nilabas. Kuya Harold, thank you so much po. Thank you so much sa pagbati. Amo kuya doon? Kailan pa po? tama. Yeah, huwag 6'2". Mami, Kailan pa? Sakto lang. Pero ba, malipat ka? Matagal na? Masyat ka nga? No? Kalamaan. Sabagay, mga atag ko kayo sa ano. nakaset mo garo si Katulong Luis lang. Grabe naman Kuya Rogelio. Kispirin capsule. Bagong gamot sa ubo. Tapos pa birthday mo. Lahugdi. Ay, di ba? Lahugdi. Lagundi. Okay, siguro ba ko na? May capsule din. Mapait pa rin. Wait lang guys. Check ko sa channel niya. Sakto man lang. Para ba Budget. ko masal malipat. Medyo maamis ko. Di ba? Maamis ko. Sakto lang, nagmamit mo ito alam. Iguwala tangala ka na? Right. Hindi pa kayo malipat. Ano na nga pangalan niya sa ano? Miss Badet ba yun? Ito naman si Miss Badet official. Ano bakal? Ano yun yung bakal? Dig sundo garo. May tingin doon. Yan. Diba, nalagitan lang sa hitatan ng ano ito. Ito kami, nalagitan pa. Anong pangalan ito pa? Mga dugmi pa? Nino? Si ano? Subak na? Tito mo ito? Wala man. Sa ano? Subak na hindi. Short hair ba siya? Anong pangalan? Sunod naman sa iyo, pang birthday mo. O yung latest na ito yung pang ano, Naka-jersey. Gobel? mahaba yun di ba? Kakaiba ni Kat. Sa birthday mo ka ito. Yung latest niya hindi man nakikita. Iba ni Kat. Kat. Yapot kami. Isa siya doon sa kaya iba mo sa kang birthday ko. Si Kuya Joseph. Bako, si Sarah, naka-jersey. Si Tad daw si... Bernie. Ay, si Ay, si Bern. Ayun. Hi Kuya Bruce, kumusta ang buhay-buhay?
Maligay siya. Wait lang, nire-review ko yung video ni Badet kasi nga, tinitingnan ko kung short hair ba siya. Pero ang business ko na ito. Wag na lang, maniniwala na lang ako sa inyo. Kang May trust issue kasi ako, guys. birthday ni Tad, tapos birthday ni Tatang. Ano yung mga comment niya? 1 week pa lang nagpaputol ng buhok si Badet. Oh, 1 week pa lang. Sa akin, ano na to, magdi 3 weeks na paminta girl si Badet. Hindi siya paminta, Miss Badet official yung account niya, guys. Binago niya na. Hindi kayo na-inform. Char. Stay ka lang, Rian, at maglaba muna ako. Paminta girl. Paminta girl. Sige po, Kuya Rogelio. Baka po. Happy birthday, Bikrana girl. Thank you po, Ernesto. Kuya Bruce, first live mo. Hi, Paye. Jamila. Paye, Jamila. Hello, hello. Kuya Bruce, birthday ko tomorrow. Hi, hello. Tapos may nag... Tilo. May, Ano? Si Tilo. Tingin ka dyan? Okay lang ako, Tilo. Ikaw, kumusta ka, Tilo? ay, ano. Sige lang. Wala tibawang nga. Dear sponsor, birthday ko na po bukas. Anong ganap? Thank you so much, Tilo. Naalala mo pa ako, Tilo. Thank you. Na-appreciate ko. Kahit babaero ka. Okay lang. Di kan makaranas di man kay pagkaon na bulay-bulay baga. Ano na Kuya Ronnie Gutierrez, birthday ko po sa aga. Tomorrow po. manok, Bukas. sira naman. Bira ka lang dyan maka. I don't know. Happy birthday. 19 years old lang po. Yung ano ko. Thank you so much po, Kuya Bruce. 19 years old po ako tomorrow. 19. Magulay ka, mahal doon ng gulay ka. Siyempre, Ano, last year of being teen. Kasi ano, hanggang 19 lang yung teen. 20. Next year. Oh my God. Ayoko pa. Parang ang bilis. kalong kay igwa. Hindi ko pa na-enjoy. Pero dahil nagtuturubo. Thank you po, Paye Jamila. Presyo kang ano, karne. Papatanggalin ko na to, guys, na brace ko. Sira mo. Kaya Papatanggal ko na siya. So yan, sa Manila. Kinate. Oy, Tilo, regalo ko. Yung ang kami. baga kang, yan mga kwento sa Manila. Ditulo ka rin. Sa kusari din ako. Hala, si I love you naman to. Ang bilis mo talaga, Tilo. Hindi ka na nagpapaligoy-ligoy pa. Diretso talaga. Huwag gumawa. Bum kara-kara. Wala si Parang. Siyempre yung gano'n. Ay, yung so, ang nasa turbina kami kanina niso. Daraga ka ng magayon, 19 ka na. Opo, Kuya Ronaldo. Sa ano? Ano pa din? Kikay pa din. Baby pa din. Ayoko pa. Yun ako eh. Try. Paano yun itong ano? The birthday ko sa September 26. Happy birthday sa'yo, advance. Happy birthday, lovely Pelomenos Pagasian. 5 days lang after ng birthday ko. Abang nagdano na si... Hoy! Kasi may isa. Pangalawa na yan. Sabi kanina 6, parang 16 pa lang daw. Ngayon, baby face. May sikreto kasi ako, guys. Meron akong iniinom. Ano yan? Pero secret nga, di ba? Ano daw? Kaya nga sikreto. Siguro tigilin pa nila, Ano ano? magkay-honest imbis... La naman, tama kami, la naman talaga. Oil ang last niya, pero sa first word, ko natara mo. Kasi Fish secret. oil. Sabi ni Sai, Fish oil baga na paano mo supplement. nalaman? Pampagin ba ito? ang Secret ano? ko ito na pamumantita. Alam ko na to, syempre. Nakatry na ako ito. Kaya palang baby face ka, man gila yun. Pero naman ka, walang itong boy. Ano? Tomboy nga ni ay. No pa. Kala ko, Tilo, Yung fish oil, yun ang tanong. ano, I hiss you. Isabi mo. Ano daw yun? I hiss you. You're welcome, lovely. Kaya nga, crush na crush kita eh. Uy, grabe naman yan, Kuya Paye. Ay, Lovely. Happy birthday din po sa'yo. Thank you so much, lovely.
Ronnie Gutierrez. Thank you. Berani na ilan ka. Ako yun. 31. Kanina madami. Para syempre, aalis, babalik. Yung mga libo pa. Thank you so much, Kuya Bruce. Viewers. Ako naman palang Hindi, chubby. Hindi yan. Wrong yan na skinny mo. Char. Hindi talaga ako marunong mag-take ng compliment ever. talaga naging vlogger. Pag may nag-compliment sa akin, tinatapon ko yung compliment nila. Like, parang may magsasabi, ang pretty mo, ang ganda mo. Tapos parang yung reaction ko, Magiging vlogger parang naman dahil siya. may pagdududa. Tapos parang, parang tinatapon ko gano'n. Palo ka? Ano yan? Nagbibideo nagkakarigo sa siya. Ano yan? Bablo. Tahong? Tahong! Kuhain na ni. Kuhain ako, nakamulugan. Lugan. Tilo, palipad na dyan. Tama nga naman, Kuya Kenneth, no? Ito talaga si Tilo. Huwag kang maniwala dyan kay Tilo. Yan ang babaerong walang GF. Yun nga. Tumpak. Nakata natin di kichichiri, ano? Yellow ka ba? Bakit? Bakit, Kuya Paye? May bagong babae si Tilo. Ang dami kong nalalaman, Tilo. Go. Nasasak na ako. Nainitong siya. Taba mo bagay sa'yo, lalo ka kumanda. Mataba kita rin. Kuya Jun, opo. Actually, okay na yung taba ko. Bagay na siya. Ang kailangan ko lang paliitin, eto kasi sobrang taba nito. Tapos may taba pa dito. Ayan, tsaka itong pisngi lang. Yun lang. Siraw. Pero okay na ako sa katawan ko. Tamang di. Pero wala naman. Hindi na talaga. Ang pag-irinom may Binibigyan ko pa siya ng chance. Kasi nakakalimutan ko yung mga ginagawa niya, pambababae niya. Kaya binibigyan ko ng chance. Ngayon may nalaman na naman ako. Wala na. Ano ka na rin? Wala na talaga. Kasi giniginaw ako kapag nakikita kita. Ako lang nila ang mga. Yellow! Akala ko yellow. As in yung color yellow. Kasi ba ang country? May lagay. Gusto mo ilagay kita sa ref? Char. Yan, ano yan? Giginawin ka dun. Seryoso. Yan si Tilo, ligaw tingin lang. Mabilis magsawa si Tilo. Hindi makastay sa isang babae lang. Sira mo ka tumigo ka. June Albesa, bagay tayo. Tao po ako, tao po. Sira mo. Tako eh, pamin pag na sobrang Ano iyan? Ano unsa no? Ano ito? Pagod ako. Guys, Raymond sa meron para tayong marang. tahong. Sponsor. Tahong. Sponsor ba? Eugene. Maarang mananggat. Wait lang. Tanang yan ang laman. Tubig sa pag. Tigtanaan pa talaga sa ano. Kamis. Iyo marang. Guys, tahong. Kaya ano? Marami naligaw sa iyo kung 19 years old, ganda beauty mo. Wala man, Kuya Bruce. Takot man sila. Takot sila sa aso mo. Hindi kasi ako mabait. Right. Maldita kasi ako. Baka mahanap ka. Maldita. Sa personal talaga maldita ako. Bako man guys. Bako manalata guys. Nagpapanggap yun. Papanggap lang yan. Te, any advice Araw kaya. po sa personal problem? Sobrang hirap na po, Penchis. May sana ako dito lang. Bakit, bebe? Siyempre, ang pandan. Hindi man makaya na ninda. Ito, advice ko. As hindi mo ako kilala, hindi kita kilala, ganyan. Kaya na lab. Huwag kang mag-overshare sa kahit sino ng mga personal problems mo. Kasi baka gamitin yan sa laban sa'yo mismo. Yan na problema mo, pwedeng gamitin yan sa'yo mismo nung kinuwentuhan mo. Kasi guys, danas ko yan. Danas ko yan. Aging oversharing ako before. Mirara. Sa mga bago kong friends, yung mga personal problem ko. Sinasabi ko, hanggat sa kinalat nila, be. Masira mo. Anong siram? So yun, ikwento mo yan. Ni Onet. Sana mong mapagkakatiwalaan mo. Maybe, Nakarang siya.
friend mo, ganyan. Yung mapapagkatiwalaan. Ano siya? Pero sabi daw nga nila, mas maganda pa daw nga kausap yung strangers kasi talaga nakikinig. Kesa daw sa mga tropa mo, sa family mo, ganyan. Ako doon, so matiga-tiga. Wala na ako. Huwag pag-apo. Pero curious ako, ano yung prom mo? Tinara mo na nga. Yung, ano ka itong nasa? Ronaldo, Judy, nag-live din si Rika. Nag-live din si Rika ba? Malataw na. Ang haba na kasi kung sasabihin ko pa dito. Magbigay ka lang ng parang ano, parang Pero mas masayang sa unes. Rico. Joke lang. Pusurara. ano nga tawag doon? Saran. Mag-spill ka lang ng kaunti. Pag nadala ni Tilo yung kubo niya dyan sa Bicol, sigurado seryoso na si Tilo. Oo, Kuya Kenneth. Minsan pa siya ako dyan, pwede ba? Kuya Jun Albesa, pwede po. Bakit? Si Ramon ka oron sikat pag naglalay na. Ako lang natatarang. Nakulong ka ito. Ay, nako. Nagpakoram eh. Jonathan Lagrimas, yo, yo, yo. Kuya John, pwede ka po bumisita dito. Ayokon man. Then, Pwede nga, maldita daw siya. Maldita ako, guys. Oo, man. Sakto lang. Hindi, totoo yan, maldita ka. Tingin ko nakakamay. Guys, hindi, huwag kayong maniwala. Kuya Bert, hello Sabi sa'yo. man yun. Uy, niretract mo, Kuya Bruce, bakit? Hi, idol. James Cano. Hello sa'yo, James. Ikaw, scammer ka. Scammer inibe. Kasi, Wala pa ba sticker mo, BG? Wala pa po, Kuya Kenneth. Kapag nandun na, kay Badet, pupunta ako doon sa Kamsur. Ako mismo magkukuha. Visit ako dyan, mga crush mo. Visit ako dyan, mga crush mo. Visit ka dito. ate isa taong Kuya Bruce, sige. Go. pag nagana, nagkatao. Tapos matar na naman. legal na kang kahit na, di ba? BG, bakit parehas maganda ang mata ninyo ni Bunso? Ang cute niyong magkakapatid. Tamang. Kasi maganda kami. Char. Hindi ko alam din. Siguro sa ano din, sa lahi, sa jeans, ganyan. Dati kaya. Ang ugali. Maganda yung ano, yung mga kanunuan namin. Yung naghalong dugo, maganda yung kinalabasan. Binisang ko baga sa crossing ka nagapit sa crossing. Guys, so kain. Ito nga pala yung laman. Tapos tinatanggal ko yung bulbul niya, yung buhok niya. Ayun, hawa ko yung buhok niya. Puta niya ako. Ining aldaw na ni nigdak mo ako. Puta yun daw. Ano? Hanggang yun. Nagkakairili ko. Iragihan ko siya. Mas itunula ka. Ang iba So yun na dati para bisan ko sa inyo. Tahong ni Carla. Dahil niya lang man. Iaragihan ko siya ng Wala tayong talong ni ano. Iaragihan ko siya. Eugene, ano nga ito? So kanta baga sa tahong ni Carla tapos sa talong ni Ano? Oh, Joshua. Talong ni Joshua. So kanta baga? ano. Parang niya, Jerome, ano? Kuya Bruce, wala man. Kasi wala kaming Chinese na blood. Kasi yung mata ko bilog. Hindi siya singkit. Korean, ayun. Sabi ko eh, mag-ukod ko. Maba ng angel ni Noli. Kuya Nilo, palagi kasing busog. Alin sa'yo? Mas madami pa kumain. Palagi lang nagngunguya. Ibig na din na. Hindi ka tumaba niyan. Masarap pa lang tao, ano? Tumaba kasi may nakakain na. Alin mo sa personal. Masalaman talaga. Kuya Jaime, gandang gabi po. Ilan taon ka ba, Naune? Kuya Jun, bukas po, 19 na ako. May ako, ano? Tatlong. Footlong. Alaba. Pero ano, Urbinchis, ano? Afang. Patrick Botin, thank you so much. Ba't mo ko kukunin, Kuya Bruce? Diyan ako sa'yo mag-aaral. Dahil mas take ko ang afang. Ano? Logan. Ba't mo ako, Kuya Bruce, kukunin? Kikidnapin mo ba ako? Anong time? Ang anong time? Hotdog, longganisa, or... Logo.
Dila-dila. Dila-dila. Aram mo, galing pala, Ju. subinggo baga na hotdog suotong sa det. Ayun. Pero, ano, Hapam ako, hapam. Di man. So ano, Tayo magchamet. Magchamet ka po, dami. Nang kumikita dun, te. Yung iba nasa mga 100k ang man. Putlong. Chamet? Ano yun? Lovely. kita mo, madali mo, ano. Magandang gabi sa'yo, Frankie Coles. Hello po. James Cano, hello din sa'yo. Kumusta? Ayos lang ako. Ano pang gusto mo? Itanong mo na. Sira mo, so. Nasira mo sa sabaw. Padila man, masira mo. Yung sanot-sanot. Gusto ko yung sabaw. Masarap kasi maanghang. Sabi na, pag mahilig na sa mga... Hindi pa nga ako nakakapunta ng Manila. Gusto niyo na ako pumunta ng BGC? Try mo ni. Never pa ako nakakarating doon. Ka sa Marang, ano? Ang pinakamalayo ko lang napuntahan, kila Kuya Noli. Kamsur, yun lang. Alam mo ranas. Dahil ma'am. Kaya ano ba kayong dakulaan niya? Kanag-gym. Saka guys, hindi ko talaga kaya magbiyahe ng malayo. Sa bus. Kaya ako, ang malalakta ko. Feeling ko, Yan pa rin, magbabiyahe ako ng 12 hours. Tapos, mga 1 week ako bago maulian. Ay, Sabay rumos, aray ko. Kang may nang libo. rumos na gawan pala yung malala yung mga nag-jiring din sa tabako. Pero okay lang. Kalagayan naman. Ikaw, nasitado. Ano yun man, adi? Pero oras. Masarong oras at ang pa'y nag-ano. Kapag ba singkit may line Chinese, kasi yung kapitbahay namin singkit yung ilong. Paano yung singkit yung ilong? Pero just mo. Ganyan. Kumanya pala. Pwede naman po. Kumang pala niya si Tat. Kuya Bruce, kasi wala akong makontent. Bali, may tatawag po sa'yo doon, te. Tapos magkaka-beans ka. Tapos yung beans, i-convert yun into peso. Pwede din po kayo mag-live ron o kaya lang mag-isa. Anong app yun? Sana magpa-challenge si Idol Japper Sniper sa mga angels ng mga vlog para makasali. Sudan mo pala ito. Hoy, kung kaming dalawa na Ate Rica, mas mataas yung views ni Ate Rica. Mas love niyo siya. Iwan nilag ko. Nagtatampo ako. Kuya Nilo, very good kahit pa paano may budget na pangkain. Ay, di ka pa. Chamet. Hindi kasi ako mahilig mag-try sa yung mga app na mag-live ka. Tapos, yun, parang sayang sa oras. Mag-content na lang, mag-vlog na lang. Moro kita ka dyan, si Jaime. Opo, Kuya James Cano, birthday ko po. Kaso scammer ka, di tayo bati. Ay, kampang ni, kang gaslight ni Valerie. Di tayo bati, Kuya James. Turo mo. Pantay suporta namin sa inyo, BG. Alam daw ko taan na ta. Sa magunan, nahimbing sa katulog duman. Joke lang. Kayo naman, ang bilis nyo naman maniwala. Prank nga lang yun eh. Joke lang yun. Turong ka. Tapos naguli na siya, pilang oras ito. Baga na. Yung naguli na siya. Malangsa siya guys. David na. Ay, magulit niya ako. Yun nga po. Okay lang kung di niya ako kilala. Kung sila lang, okay lang. Gana ako nakaulit. Tampo na naman. Buwanag niya nga. Ganda. Mark Daniel David, hello po. Guys, mag-thumbs up na kayo. Pero magayon sa maskipar ka na yun. Galit talaga ako sa'yo. Galit na galit. Nakagat ko yung dila ako. May pinag-uusapan na ako. Sa lamis, ha? Naarap ko talagang sinis, oh. Dahil pag-arso ka, nakamamang ka. Lovely, nandito po ako sa bahay. Gabi po, nasa labas po ako kaya po madilim. Yun po, wala pa kasi masyadong... Tsaka, kung nasa loob naman ako ng bahay, madilim pa din. Kasi nga yung ilaw namin, hindi maliwanag. Ewan kung bakit. Ay, kung nata, madaling sa mabuhay. Paano hindi kita maaalala, James Cano? May tingin naman ka na ka ito. Aga po siya nito. Dahil,
Bago siya nagduman kayo, sabi ko, gari may ano May, na siya. may ano na siya, may... May tig-inuman na sa unsa. Kiri ba mga gato siya, no? May ano, may tig-inuman na. Kuya, ano to? Tumaba ka nung una lang ma-vlog ko ano rin. Nung tindira ka papayat ka pa unang kita nila. Kasi nga Kuya Ronaldo, wala pa ako nung makain. Kaya mapayat ako. Siya, tulog. Diba, basta doon, gari. Parang Ay te, nakalimutan ko. Gabi na pala ngayon. Oh, lovely. Nasa loob ka ata. Kaya hindi mo nakita, madilim na, gabi na. para baga, mag-inom pa, ganun. Kaya sabi ko, Ay, teka mo na. lain na, turog na siya. You're my pretty. Magpalingan ako sa inyo. Sige na guys, matutulog na ako guys. Good night. Ano? Pakaturog na. Pakaturog na. Anong gusto mo regalo, idol? Huwag ka na nga magtanong. Sapatos ko. Make up daw. Hindi, dito talaga, wala, may trust issue nga ako, guys. Wala talaga akong tiwala dito kay Kuya James. Madami na siyang pinangako. Nung nagla-live ako, in-scam niya lang ako, pinapaasa, ganun. Bye ko. Wala na ano, may bawang. Bawang na. Kaya matigala-gala yung sisig ko bawang. Ay, sibol yun. Di bali pa nun mag-ibol yan. Yan ang bawang. Beken men, may magbigay ng cellphone sa akin dyan pag birthday ko. Hoy guys, may nagpaparinig. Kilala nyo ba to? Si Lovely. Picture niya, dada, no? Pinaparinggan kayo guys. Diyan ka. Ano? Diyan ka. Birthday ko din eh, nag-aabang din ako ng regalo eh. Aray mo talaga. Talaga. Ang babakal may talaga ni Kat. So, ano ba ga? Festival sa hotdog tapos sa ano? Ginamit ko na to pang hugas. Sabi kaya ni Kat, day nga ta. Oy, masarap ang ano, yung sisig na hot sisling. Kanao! Ka din? Get man na ang te. Para sa birthday girl. Paarang ko sa pwede ka lang makainom pa. Anong oras ka Tagay na? mo. Tagay ko. Anong oras ka na mag-ulit ka iyan? Banggitan mo. Gabi na ako makakauwi niyan bukas. Magbabiyahe pa, 4 hours. Mas yung mga alas 10 cut. Okay. Ay, panalo. Domingo. Kung idea niya, Sir Bruce. Ipakasali si Billy. Para kung bawal tayo. Wala man, Kuya Jerry. Kinakabahan ako. Lunes. Kinakabahan ako sumali kasi nga konti lang naman views natin. Hindi ako mag-video ko. Kung makaligok sa ano, para wala sikat. Nagtatampo talaga ako sa inyo. Oo, man ako. Kuya June Albesa, kayo po bahala. Kung ano lang po yung bukal Tinugaan. sa loob ninyo, yun lang po. Depende kung maka. Ano Henry Malate, happy birthday. Thank you so much po, Kuya Henry. Taga Dinagat lang naman po ako. Dinagat? Saan yung Dinagat? Dahil mga konting paan sa loob. Saan yung Dinagat? Sa loob ako ang tinanong. Nestor Bonifacio, shower out po. Para ano nagkatulog. Pacifico Almonte, good evening sa lahat. Good evening din po sa iyo. Sa mga silent viewers natin, hello, hello. Mindanao, Dinagat. Dahil makaya may tigilin kaya siya. Parang narinig ko na kay Sir, Dinagat. Kasi nga, pinag-aaralan namin yung geography ng Pilipinas. Kaya, from Luzon to Mindanao yung pinag-aaralan namin. Narinig ko na yung Dinagat Island. Sa kwarto ko. Yun! Kasi nasa recitation yun. Sabi ko na sa loob. Dinagat Island. Cellphone. Hindi mo ako pirmi Pero tulog ka na ka. Mayaman ang kano dyan sa Legazpi, may-ari ng mga barko. Yan, itong pinaka-ano niya. Dahil makaya. Hayaan natin siya. Kung mayaman siya. Pataba ba niya? Dito po yung babaeng bukid at lalaking bukid. Pag-aruan mo sa nang ano kama niya. Paano babaeng bukid at lalaking bukid? Ano yun? Abo niya may magpapa. Oo, tama ko yung Macval, Dinagat Island. Sabay-sabay kayo nakalamin na Rika at Balo. Wala man. Hala guys, puntahan nyo na sila. Okay lang ako. Sanay naman ako. Biji, wag ka muna magjowa, magtapos. Opo, Kuya Bernaldo.
Para walang abala sa pangarap. Tama ka po. Pero nagtatampo ako sa inyo. Char. Sige na guys, puntahan nyo na si Ate Rica at saka si Badet. Pwede, di ba? The more, the merrier. Tama! Kuya Ed Escobar. Para may kung kaya. Ano yan daw, gong? Yung mga gong. Thank you so much, Pacifico Almonte. Gawin ako tasin isa. Ilang taon ka na? 19 po ako bukas. Ako lang gawa, 5. Kami nagtatampo. Ba't ka naman, Kuya Kenneth, magtatampo? Malibugo na ba? Actually, iba ka sa kung ano, muna, Kita ako YouTube ha, TV, nakita kita. Kuya Ruel Perote, hello po, shower out po sa'yo. Hello nga pala sa mga bago nating viewers, lalo na dito kay Lovely, kila Ruel Perote, yung mga bagong pangalan na nababasa ko. Shower out po sa inyo mga new viewers natin. Guys, subscribe po kayo guys, please. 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 sabi niya, Please. may ko tada ako. Please. Pero masarap na babae. Guys, subscribe po kayo. Yung mga hindi pa po nakaka-subscribe. Igwan na ako nang last week ang high school. Ay, duwa na itong nag-exercise. Meron na. So, dahil na, so, itong inat ko na taga, Arindan. Pero itong, pero itong loyal. Talagang naging ka na. Para ang, Mag-aral ka muna magmahal bago ka mag-asawa. Mag-aral. Hindi nga ako marunong magmahal. Char. Kuya Jessie, opo. binibisita ko na. Ay! Tara, te! Kim! Oy, no, kawan. Guys, meron tayong bisita. Si Ate Lorna. Saga na sara oh. Ay, thank you so much, may pag-give! Guys, pangalawang gift na to na na-receive ko. Yung isa kay Eugene, sa friend kong Badeng. Ito kay Ate Lo. Digdig ka. Dito si Kim. Ito guys, yung mga friend ko sa doon sa tindera, yung sa market. Mga friend ko sila doon nung nagtatrabaho pa ako doon. Ayun, pumunta sila dito. Kaso nga guys, wala kasi akong handa. Kaya ito, ganito na lang, jamming. Yun na lang. Oh my God. Uga pa na kayo sarap. Ano, deka mo na yan. Kat, uga pa na sarap yan. Ay, gwapa, may kasunod. Hi, si Pabang Kuya nga lang Chan. na sarap. Hi, si Kuya Chan. Si Kuya Chan. Nawalat? Ata nawalat nga na eh. May na naman. Uy, bakit din doon na iling? Hawara ka kitang ilaw, guys. Wala kaming ilaw. We're so poor. Hanap lupa, 50k. Mayroon tampo. Ha? Catherine, 19. Opo, Kuya Pacifico. Hanap lupa, 50k. Mayroon. Hanapan kita ng mabibili mong lupa, Kuya Bruce. Kasi di ba nagsabi ka sa akin dati na maghanap ka ng lupa na nabibilhin mo. Happy birthday! Thank you, Ruel. Ganda ng signal mo, video nga po. Oh, hello daw, sabi ni Kuya Bruce. Oy, maganda to. Hulaan nyo kung ilang taon na siya. Promise, kahit ako na ano din. Na ano din ako sa edad niya. Hulaan nyo kung ilang taon na siya. Shoutout mga friends ni BG. Thank you sa support. Akin surprise birthday. Hoy, Kuya Bruce, sure yan. 21? 21 ka daw? Hindi. Hala. Ayusin natin daw at makita nila lang. Ay. Oh, ilan na siya? Oy, hindi siya 24. Kahit wag ako dati nasa lati. Duda din ako dati. Nung nalaman ko. Sige guys, sulaan nyo. Wala rin, nasunod. Kim, pwede man dumang ka na katanin ni Eugene para makaano ka. Walaan nyo guys, hindi siya 24. Mga friend ko to dun nung ano, sa tindahan. Pero magkaiba kaming boss, magkaibang tindahan. Pero mga friends, 17 daw be. Wow, 7. Guys, hindi kayo maniniwala, pero may anak na to. Kailangan dito.
Guys, walaan nyo. Mali-mali kayo eh. Higher pa sa 24. Walaan nyo. Uy, 22 daw. Higher nga sa 24. Higher pa sa 27. Uy, grabe sa 16. Kuya Adventures ha. Ano ka? May ano ka po? Kuya Bruce. Ne. Ano, what? So, ano? Short daw. Ida ka doon. Pero ano dumon? Pero gugid sa rep, magprito ka. Wah. Aprito sa ba? Guys, eto pangal. Kunin mo nga bay na sa ano, di ba? Yung 30 na regalo may mo. 30. Ala, 30. Diba? Hindi. Ay, hindi daw 30. Higher pa sa 30, guys. 3 anak, mga 32. Hindi. Hala, liar. Higher or lower? 33. Sabihin ko na. Oh, walang nakahula, guys. Ako narinig ko, ilan yun? Ilan daw? Hindi siya 32, higher pa sa 30. 33 nga. Oh, 33. 33, guys. Eto, guys. So, dalawa na po yung gift na na-receive ko from Ate Lo, tsaka kay Eugene. Thank you so much. Kaso bawal pa daw siya buksan. Bukas na kasi bukas yung birthday ko. May matarao pa kani sa akin. Sisay man, hindi nyo man ako love. Pinasipra pa ng mata. Dahil, hindi pa sa akin. Kaya, 33 siya, guys. Hindi ba Dati wala din. ka? Di ba wala ka? Ano? Buka. Oo, mapasulsugan ako. Pero guys, dati talaga, unboxing, uy, bukas no. ikaw yan dyan. Dati, nung sinabi niyang 30 plus na siya, hindi talaga ako naniwala. Tsaka may anak na siya, hindi talaga. Kasi para lang siyang nasa 20s, 22, ganyan. May ano sikreto mo, hindi ginom ka. Baby naman. face. Wala, ma'am. Walang ginagamit. Ano lang, pulbo lang. Pira na. Tsaka parang hindi siya pinipimples. Ang ganda ng pagkakaroon. 3. Tsaka ang ganda ng color ng skin niya. Promise, mas maputi siya sa akin. Wala na. Para mas malana sa Hiyang lang sa stress. Oo, palaging stress. Kaya guys, hindi siya tumataba. Promise. Tingnan nyo. Hindi siya guys tumataba. Dahil palaging stress kasi nga may 3 anak. Tapos magtatrabaho pa. Nag-school pa yung 3 niyang anak. Sabay-sabay. Palaging alas 3 ng umaga gumigising. yan. Malapit ka ba sa Kamsul, Bicolan? Ay! Opo, malapit po ako sa Kamsul. Baka mapasabi ang Kamsul. Lanog ng cellphone. Malapit lang po ako sa Kamsul. 2 hours biyahe. Bukas natin siya guys, bubuksan. Nagsayin si Kimi. How old the baby? Ilang taon na yung mga anak mo? Ano? Yung isa, 7. 7 years old. Yung isa... Ano ba yun? Ay, 10 pala yun. Ang Yung matuwa isa, mo? matuwa ako 10, 10, 7, 7, 5. 5. Sunod-sunod! May 10 years old, 7 years old, and 5 years old. Namimit ko din yung mga anak niya kasi. Namimit ko din kasi pag tumatambay ako dun sa tindahan nila, nakikita ko din yung mga anak niya. Nung nanganak na ako, 22. First, Hindi naniwala yung yung doktor. na 22 ka? Kala 14, 16, ganyan. Sabi, kukuritin ko yung mo. Yun ang God. Tapos, inano ko yung birth certificate, pinakita ko talaga. Yun, So, naniwala dayutan sila. ka kaya. Nasa lain doon, sa radit talaga ka mo. Ayun, siguro. Thank you po, Sam Reginaldo. Marlon Villesa, thank you so much. Sige, nainom na kami. Mainom ka, Ate Lo. Sayang, wala si Jan. So yun guys, wala kasi kami guys talaga, hindi talaga ako guys may bali ako diglebe. Ay, sige lang. Hindi kasi talaga ako guys, handa. Ayan. Uy, so ano sigarin guni? Understood po. Magkano yung juice ba? Ay,
Oh. Baka yung Diyos. Tig-ipit mo man niya eh. Kanina. Ah, walang sound! Wait lang. Ay, walang sound eh. Ito na, meron na. So, yan guys. Kuya Bruce, usahan ko po yung surprise mo. Excited me. Uy, sige. Okay lang ka na. Al Casabuena, thank you so much po. Guys, mag-thumbs up kayo. Sabi yung na merong damitan na tinda. Hindi po, Kuya Kenneth. Doon siya sa Chinelasan, Edgar Alarcon. Happy birthday kasi. Ingat ka palagi sa pag... Thank you so much po. Pakatas na so ka. much. Dito naman lang yun. Wala naman. Iga pa. Dagan mo pa man. Happy birthday, BG. Malapit na fiesta dyan. Tama na. Oo, sa October po. Anong date? October, Domingo baga. First Sunday kami, October. First Sunday ng October, guys, yung fiesta dito sa Santo Domingo. Nawala. Oo nga, na ano kasi nagalaw. So, yan. Guys, tamsaktan po kayo. Ay, gali supre ini ano tang. Gali supre ini oh. May sticker. Kapala. Kuya Neil! Hello po, Kuya Neil. Thank you so much po. May nag-send. Hello, yeah. Si Kuya Neil. Ang inom na ante. Long time no, ano ba? That ba? No chat? Hindi ka, may regalo ako. Kuya Neil. Ano? Dahil, tigano na kayo. Nasupog logo. Example lang, ano favorite mo gift flowers? Sa akin, Kuya Bruce, tumatanggap naman po ako, Kuya Bruce, ng kahit ano. Yung kaya niyo lang po. May promise ka sa akin before. Char. Pinaramdam. Pero Kuya Bruce, kayo po bahala. Wait, ano ka po? Kuya Neil, kamusta po ang buhay-buhay? Ngayon na lang po kayo napadpad. Pagkat ko sa'yo. Ano matapos na ako? Saga, alangan mo lang. Bakit iba? Uy, may power. Guys, hindi ko alam kung bakit. Pero, di ba $10 yung sinend ni Kuya Neil? Pero yung nakalagay sa may dollar sign ko, $6.60. Anong nangyari? Virgin ka naman. Busy si Kuya Neil. Take care always po, Kuya Neil. Bako yun, kuya. Bangat naman ka. Di ba? Mahalo kaya. Kasi yung sinend ni Sir Neil, $10. Kuya Bruce naman mag-backread ka, Kuya Bruce. Australian dollar. Ganyan. Bakit nasa Australia na si Char? Nalito ako, wait lang. Nabobo ako saglit. Bigla akong nabobo ng slide. Okay. Australian dollar. Ano na kan mag-ano? Thank you so much po, Kuya Neil. Kuya Neil Nolasco. Uy, yung suwal ako. Sabag ako na. Tunis na kayo. Why na kayo? Parang hindi sa akin bagay yung short hair ko.
Okay na yan. Ikaw. Pwede ka mainom? Mainom ka ni! Di pa rin na eh! Thank you so much, Kuya Neil. Dami na yun. Sawadika! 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 Tapos payat yun, di ba? Kathleen, ito lang ang birthday gift ko sa'yo. 9/20/28/1981. Mga number lang ang gift ko, Kathleen. Baka marunong tumesi pa po mo sa Lotto or sa PCSO. At mag-jackpot yan. Maging... Hala, nakakatakot naman. Ala, nakakatakot. Ako, ayun ko, tatayaan ko to. Hoy, wag niyong i-steal ha. Baka i-steal nyo, madami tayong maghahati-hati. Loto talaga. Seryoso, Kuya Pacifico, in-screenshot ko na. Wag lang may mag-steal na viewers natin. Kuya Kenneth, hello. Kuya Bruce, bakit ka naman po nagtatampo? Eh, ako nga po tong nagtatampo sa'yo. Ayan, tinutulungan. Hindi pa Lovely. Bakit Lovely? May bawas po kasi di mo makuha lahat yan. Ang alam ko kasi, nakalagay lang siya dyan. Alam ko, hindi mo talaga siya makukuha kasi nga may tax. Kasi nga, mga taxpayer tayo para sa mga nepo babies ng mga buwisit na korap na mga gubya. Char. Nagigigil ako eh. Sana all. Catherine Guanzon. Maray na banggit po. Benji Fernando. Hello sa'yo kay Benji. Pag may nanalong 36, mga viewers mo, mga nanalo. Kaya nga, Kuya Macval. Idol, tahimik ng kasama mo dyan. Oo, si Ate Lo. Siya nga pala guys, si Ate Lorna. Ate Lo, for short. 33 years old. Single mom. Single mom kasi may tatlong babies. 10 years old, 7 and 3. Thank you so much, Kuya Benji Fernando. Oh, hello daw, Lorna. Sabi ng sponsor. Kaya sumali ka, BG, sa challenge. Sigurado dami dollar yan. Opo, gusto ko. Pero okay lang na hindi ako manalo. Maka-experience lang. Kasi meron kayong favoritism eh. Yun na, sinabi ko na. Nagtatampo ako. For cloud. Ako na rin nag-ano debut na. Pera na. 40. Tim, Iba di ba siya ang cut? Cut man siya. Ay, Ano ano siya? naman ko. Ah, Magkakaparando kaya ka mo. Sila ano, sa mga nasa SM. Sa mga kaiba mo. Garo baga. Dahil garo baga nasa switch ko sa pandok. Garo na. Wala mga ikutsara. Ate Lorna, lapit ka pa sa cam. Lapit ka daw sa cam. Bakit magayon ka na dito? Bumita na siya ng lang. Ewan ko, Kuya Benji. Hindi ko din po alam. Pero wala si... Umiyak na si Anika. Makitang tao. Dami content mag-akyat ng anahaw. Depa na. Guys, paakyatin niyo ako ng anahaw. Paano pag nahulog ako? Paano pag tumama yung Virgin. ulo ko sa bato? Paano na? OA. Di ka na mag-ali. Te, paano kung hindi ako kinashback ng... Hala, hindi yan problema. Hayaan mo. Hayaan mo kung ayaw niya sa'yo. Di ka mag-ali. Pakilala mo nga si Tilo kay Lovely. Para mawala ang lungkot. Ay, Lovely, sa'yo na si Tilo. Sa'yo na siya. I-give up ko na siya. Sa'yo na. Sa lalaki ka na doon. Para wag ka lang malungkot. Kuya, ano? Ikaw man, nainggit ka na naman. Siyempre. May kuya, ay, mura kami ilaw. Sabi niya, nata daw walang ilaw. Bakit daw walang ilaw? Wala kaming ilaw kasi poor lang kami. Pati buwan wala. Poor lang. Hindi siya 5. Salvation. Tapos, nagbaya. Nagbaya. Grabe ka man sa... Wish ni Cara David. Ano yung wish ni Cara David? Ay, Tigsulo niya kaya sa lalaki. parang may nakita ko nun sa Reels. Mas Marina, iyaw na sa imo. Tapos, patay ba Ano ba yung wish ni Cara?
Hindi makakasunod. Ay, sabi na. Di ka na magrason ni Taram po na. Kuya Adventure, sabihin mo kung ano yung wish niya. Susunod sa motor. Nagsabit ka na. Hoy, Kuya Bruce, sabi mo mas maganda yung mga ano, yung doon sa kabila, yung sa una, yung... Saan nga yun? Kuya Bruce, saan nga yun? Yung mga ano, Sobrang sa ano. Sigarilyo na. sa... Doon sa lugar ni Sir Japper Sniper. Mutante. Ay nako, bebe girl, makaka-move on ka din. Hindi yan pinoproblema. Maliputo kayo na. Ang pinoproblema ay pera. Char. Uy, wag. O yung problema yun. Darating yan, darating. Asa nagsunod. Kuya Bruce. Burias. Ang forever mo, Kuya Bruce, nasa Burias. Kasi sinabi mo yon. Tinap lang no? Tingnan mo yun. Dapat kin-prank mo, bisita mo, Vinci. Paano ka ipaprank? Madilim na. Wala tayong camera. Eh, man. Anong sinabi niya? Anong sinabi Uy, Kuya Bruce. Kaya pag sobrang bulo. Thank you pa din. Thank you so much. Yan ka pogi. Kasi sabi ni Kuya Bruce, yung magaganda daw nasa Burias. Parang gusto ko na lang din pumunta sa Burias para ma-belong ako doon. Dahil ko mambili na. Tinap lang ko. Kaya sabi kaya, gusto niya kayo kinulog mo daan. Hello sa 45 million viewers natin. Ito Ito yung video mo. Si San kinulog? siyang be. Kay Patulfo. Itong buyong gaan. Parang lang yun. Ay, pag ganun, do siyang ganing maduwan sa ospital. Dahil na, nasa hospital kita. Sigata ka ba? Oo, Kuya Bruce, nagtatampo talaga ako. Sigata ka ito siya. Kay greatest crush ko po siya. Ako nga din, meron din akong greatest crush. Pero wala, ano na, sa tinagal-tagal na, parang ano lang, nung ano yun, elementary hanggang high school. Kaya siya, hindi kaya nasa. Wala talaga siyang tungkol. Pag Ivan Diloy, hello po. Good evening sa inyo lahat. Dilo, makaong ka mo? May ano pa kayo dyan? Hi, si Kuya. Siya ina. ano, dumog? Pare. Alat lang. Ika na muna, magtarong ka digdi ha. Wala lang, magtarong ka. Oh, crush ka daw ni Kuya Bruce. Ala. Crush ka daw ni Kuya Bruce. Crush, paghanga lang yun. Uy, digdi ka Ano na si doon. Ina, si Bunso. Ala. Ayan Bunso. Baka yung sponsor. Guys, ang payat na ni Bunso. Ayan, Pang inom. payat. Ang payat. Sponsor tabi to yun. Hindi ka sa dyan pag ginagawa natin na flood control, wala ba masira? Kuya Kenneth, okay na okay ang lahat. Nakaabot sa Okay yung project natin sa flood control. Huwag kang mag-alala. Yung mga kurakot lang. korakot. Hindi ako kurakot. Ako man po. Aaminin ko na. Ako man po ay mangungurakot. Kayo po ay maaambunan. Igsolo mo na sabi. Wait lang, balikan ko kayo. Kukuha lang akong pagkain ng babaeng to. Okay? Okay, wait lang. Ate Lo, kausapin mo. Sana palit naman ka. Yo, di ako maano ka. Ika ng pando, ano ka. Ika ng pando. Ay, mag-view. Transform, ano. Kasi ba, dakol pa na dyan. Dakol lag ano sa'yo. Uy, pag ang pangmano, daw ko na nabasa. Pang live na kasi ba. Ito naman viewer. Viewer, tapos Ikaw ang ano palit. Ikaw ang karibal ni Kat. Kat, tigpapalit mo ko ta si Kat. Inda ka. Sobra. Kat man, ano? Abo niya man da, mag-live stream. Paano ko daw ba hinahandle? Personal Uy, problem. nato, wala ka pa. Paano ba? Wala. Paano? Ikaw, paano? Ayun, pida niya niya. Sa akin, hinahayaan ko lang. Lilipas din. Iniiyak ko muna. O kaya, iniisipan ng solusyon. Pinatulog. Tinutulog, tama. Kaya tayo tumataba. Ayun, pida niya yun. Oh. Nanay ni Wong, nasa sobrang ka sa ano? Sa lalaki. Kuya Bruce, ayun. Ibang lalaki kayo. Iba kayong lalaki. Kuya Bruce, ayun si
Bunso, namamayat. Hindi nga niya. Kuya Marlon, namamayat si Bunso. Ako naman tumataba. Bako man ako ano. Sana lahat ng korap mamamatay. Kurakot. Kurakot. Yun. Oo, naalala ko kasi may nakita nga akong reels. Wala na ano mo. Di ba Nung kara daw. Sinong kuripot? Ako, kuripot? Hindi. Mahina lang siya kumain. Ako malakas. Yun lang ang pinagkaiba. Pailing yung katumba na wag akong gitahong. Hay. Dali na. Pag walang baha, walang buwaya. Kaya wala dyan buwaya. Pagkanikat ka gusto taong ni ko pailing. Kapag ako, Tapos ang naging kontraktor ng flood control. Sige na. Ayun guys, okay naman. Kain. Kung iso ulam mo ini. Grabe ka. Ako sa Sige, makaon. iyo. Baka pwede man ka mo ni Kim. Pulutan. Go lang. Umungit ka man, Kim. Tahong iyo, tahong. Ni Carla. Tahong ni... Ikaw na ako, busog na ako. Baka tumabao na akong maray. Dakula nga sa tulak ko sa bago. Oo, Ronald Natividad. Hello po. Hello. Pero sa mo ni tigsen ka sa bago. $10. Pero ano, ay hindi. Australian pala yun, Ben. Ang inom ba? Ang inom. Ay, di ba siya bimakukuha? Tapos sa YouTube siya tigsen. Palayog. Natandaan mo na nga rin sa inyo, ano? Day mo. Pag walang ba, ay, nabasa ko na pala. Ano, kibarat mo. Guys. Di ba na kumagad? Mahirap pag di kumain. Ay, kibarat. Si Bunso kasi guys, konti lang siya kumain. Ano? May ano naman ako sa rashes. Sorry bagay sa dati, sa utong. Taon-taon baga ako nagkakaigwa. Dahil sa alikabok. Sa, ano baga? Kumain ka na! Baka Ano, tumaba ka! Lagi. Dati mataba pa yan si Bunso. Oo, chubby si Bunso dati. Hello, video watching from Brunei. Hello po, Fredelito. From Brunei. Ama kain na. Sige po. Kuya Bruce, sabi mo may surprise ka sa akin. Bakit next pa? Next week? Next live? Next year? Next live? Anong next? What if magsa mo $100 niya? Ano next live, Kuya Bruce? Linawin mo kasi, Kuya Bruce. Ayoko nang umaasa. Paano pag-ibig? Birthday pa iyakin. Ano pa? Tigpo pa ibig manindo ako. Kaya nga, Mag-inom happy. lang ka mo dyan. Ano, kakainin ka mo sa I-surprise me dahil tatchan. Ano daw? Diamond. Uy! Mamon. Kailan nga po? Next day? Next week? Next month? Next year? Next life? Parang Thank you po, Kuya Bruce. Tumatanggad kasi si Bunso, kaya nauunat na. Oo, Kuya Adventures, ganun yun, nauunat. Ako dati na akong unat. Kaya tumaba na. Lovely, okay lang yan. Ako nga din mataba. Ang taba daw ng shoulder ko, ang taba daw ng pisngi ko, pero cute. Ikaw cute ka din. Kuya Bruce, abangan ko yan Pa-diamond. Diamond? Mura ba dyan ang diamond? Ano manika? Hello guys, mag-thumbs up po kayo. Huwag niyo po kalilimutan. Hindi ko na kayo love. Siguro may nagigit ang bilang ka. Tawag daw akong mani. Mga taga saan sila? Taga-digdi man sa Sige man Taga lang Santo sila. Domingo man lang. May taga-San Jacinto. May madigdi man na vlogger yun na sana. Di man. Ang bagsikat. Ano yung mga vlogger? Vlogger yun, sikat to. Di naman. Thank you po Kuya Bruce. naman sa ano? Eme mo ako? Baka niyan. Sorry. Di naman kaya ako. Masyado na kaya naman tigi-issue mo. Kung tao kaya nag-ali na ako. Kaya mo. Ay, man!
Kasi madinig ko kuya. Aram na ito. Tapos si sikat. Yan pa nandito ko. Mas gurang ka pa dyan eh. Makuya ka. Gurang ka pa dyan. Pero naman, Hindi pa man ako. 14. Kuya Kenneth, anong ulam mo? Pwede pahingi? Thank you, Kuya Jeric. Baka maalik ka matchan. Ako lang, destination. Tayo alik ka chan. Di tayo. mo yun. Day man. Ayan. Tiyak mo dyan siya. Ngayon man lang. Huwag kang makialam sa buhay ng may buhay. May buhay. Day man. Saram ni tubig. Aram, may Iyak ka bigyan. lang. Pag Ano ka pa? sa inuhon, tapos madamalan sa inuhon. Kay mag-ungit ka na. Sige lang. Ito ko'y manining kanin. Baka di maubos ni. Tayo na ba siya? Doon kita mainom sa taas ko ano, tigsaro kita pong kang anahaw. Sabi lang ko yun sa mga Hmm. Kalayas TV, hoy ne! Kumusta ka na ne? Minatarawa na sana. Eto si Nona, ang taba na din ito, no? O, dati niya na yan na ano. Uy, nag-retract na naman si Kuya Bruce. Ano naman sinabi nito? May nagusto na umalis Madali man. sa lugar namin dahil silang sinano po. Bakit lovely? May nangyari ba? Ano man nangyari sa'yo? Manok BG, di mapalipad dyan. Meron din kaming manok. Eto, oh. Tahong. Chicken curry. Saka may tahong pa. Kathleen, chat mo sila Kuya Noli. Vlog at si Kuya Gacho Official at si Pelvin. Sila tatlo ang nagpakita na sa dating tinda. Sa bayan nyo. Wala na akong balita kay Kuya Melvin. Sabi ni Papa, pag napadpad daw ako sa lugar nila, bisitahin ko daw si Kuya Melvin. Kasi namimiss din ni Papa si Kuya Melvin. Kasi thankful din si Papa kay Kuya Melvin. Dudumangan pa daw sa biga. Ay, sa biga. Sa Ne, no na ne. Ano na ne? Di ko maalam. Thank you, Be. Ikaw din, you're pretty too. Gusto naman ito mga Arog mong talagaan kaan, dati pa. Di ko maalam sa iyo. Kumusta ka dyan, Be? Nona, okay ka lang? Bisitahin nyo naman ako here. Magmotor kayo ni Kuya Alamid. Bisitahin nyo ako dito. Sabi ko, sa mga word pa lang. Rodrigo Salonga, shoutout po from San Fernando, Pampanga. Mga kapampangan. Ang tiwala. Di man. awan. Nagsabi Hoy, may gana naman Nona, ne. siyempre, ang tiwala man yun sa mga tiwala. Magayon ka man baga? Diyos mio. Magayon, maputi. Ano pa? Yaw na sa'yo mo gabos. Kaya di ka naman kan papakawala ni Kuya. Araw na sa Kuya Alamid. di ba? Sa lakang nga pangapan. Parang babaeng bukid at lalaking bukid pala ang love story mo. Ano bang story nun, Kuya Macval? Sa imo. Tapos pagsabi mo sa kuya. June Afim, hello po. Thank you so much. Di ako Santo Domingo. Nakadigdi na ba si Kuya Alamid? Dae pa. Iyon na. Aputon mo, no, na si Kuya. Kung nakadigdi na siya tagaro, iyon na. Nakaduman nga ni ka mo sa farm plate. Eh sa, tama ba? Nagduman ka mo sa farm plate? Si Badet yun eh. Naglalabas nga ni ka mo. Diretso na nindo ko digdi. Tama iba ako. Dagit siya. Dagit talaga ako. Kuya Kenneth, huwag ka po mag-alala. Kasi, papahabain ko na po yan. Hindi ko na siya pagagalawin. Kuya Bruce, hindi ako magtatago. Bakit ako magtatago? Sayang ng blessings. Hoy! Yan, wag din sa perya. Sa ilaw. Kaya cheating ba yan kahit na crush ko pa lang siya tapos may nagustuhan na naman ako? Pero nakaduman sa ibang lugar. Wala kang karapatan. Nabubulol na ako. Wala kang karapatan sabihin na cheating yon. Kasi wala naman kayo. Hello sa 61 viewers natin. Suman. Thank you po, Kuya Bruce. Masiman na yan. Sabi kasi nila micro-cheating.
Micro-cheating. Wala naman nga kasing kayo. Vlogger na. Babaero yan, ham. Malawag na sa Barto nga. Asa ka na yung Barto. Hi, big na girl, ang ganda mo. Thank you po, Ryan Valiente. San banda yung ganda? Sa leeg. Katin, kung malapit siguro yan, ang friend mo kay Kuya Noli, i-vlog niya yan, ang stories ng buhay niya. Tingin ko pwede naman. Dapa. Pwede naman, guys. Kasi nga, single mom, may 3 anak. Tapos, nag-work lang siya, mababa lang yung ano nila doon, yung sahod. Basta mabait ang amo. Ikaw ha, parang nagugustuhan mo na din ako noon na. Parang crush mo na din ako. Feeling ko lang. Feeling ko lang nagkaka-crush ka na din sa akin. Baka matboy ka. Leon. Thank you so much po. May ka talaga. Te, may plano ka po ba na mag-travel kahit saan? Kapag may pera na lovely, kapag may pera, walang imposible. Tomboy ka naman talaga, di ba, Nona? Kasi gusto mo ko eh. Natutomboy ka sa akin eh. Hawk. Hello sa'yo, Hawk. Thank you so much. Ang cute ng name mo, no? May bandera ng Pilipinas. Nona. Yung page name mo, may bandera ng Pilipinas. Loyal ka sa Pilipinas, no? Thank you, Fredelito. 19 na po ako bukas. 19. Aabangan yung mga gift niyo sa akin bukas. Para nag-live talaga ako ngayon para maka-prepare kayo para bukas. Wow! Filipina beauty talaga to si Nona. Proud Pinay. Hindi kasi ako pure Pinay eh. Char. Half German. German Shepherd. German ka. Ano, German daw. Ako nga in love sa'yo. Wow! Katlin, tulungan mo naman. Tulungan mo ang friend mo. Forward mo kay Kuya Noli. Madami akong finorward kay Kuya Noli. Char. Parang may nilalapit ako kay Kuya Noli before. Pero wala man na action. Kasi nga, nandun yung vlog niya. Nandun yung content niya sa Kamsol. Kaya wala man siyang time makapunta dito. Kaya nga, yung sa amin, yung bahay namin, ko na lang siya, parang ako na lang kasi sabi ko kaya ko naman. Ganyan. Para matatagalan kasi guys kapag inantay ko pa sila Kuya Noli. So imbis na may budget ako, magagastos yon para sa mga other expenses ko pa. Kaya hanggat may pera, pinasimulan ko na para hindi na siyang punta pa sa ibang yung gastos. Half-half. Oo, half-half. Half-half, Nona. Para di ka mambuyong. Mary Paul Angel, hello po. Thank you so much. Shower out sa mga taga-buhi. Meron po ba kayo na pagkakakitaan for 16 years old, te? Need ko lang po talaga ngayon eh. Pagkakakitaan, be? Nung 16 ako, tindera lang. Tindera sa mga store, sari-sari store, groceries. Tapos, naghuhugas. Ano nga yung Dishwashing. dishwashing liquid? Washer? Baga. Yung naghuhugas ng sa kainan, sa mamihan. Yun lang, nung 15, 16 ako, 14, 15, 16. May GF ko yan. GF mo ko? How? Paano nangyari yun? Kuya Neil, thank you so much po. Bukas birthday ko. Mamayang 12. 19 ka na BGO po, Kuya Kenneth. 12 AM. Ako nakabili ng regalo mo sa S.
Paano yan? Paano ko makukuha, Kuya June? Char. Joke lang. Thank you, Nona. Thank you so much. Pretty always. Ako naman. Both us. Pretty cat. Gagatong taga. Pretty dog ba? Kitchen hand. Kathleen Kitchen talaga. hand. Kuya Neil. Kitchen. Dish. Ano ba? Ano nga ni abdomen ba sa pagparaugas ka baga? Washing Dishwasher nga. Star Wars. Dishwasher. Oo, dishwasher. Star Wars. Ay, Star Wars. Star Wars. Stay ward dito, be. Sa aeroplano dito, be. Dahil man, Star Wars dito na para ugas ka. Iba, hindi yan steward, be. Ay, Ayun sa pwede. mga hotel na Sa Star Wars hotel, be, para bisa mamihan ako. Yun na ito. Dishwashing. Boss boy. Siyempre. Boss boy, ganyan. Runner. Yun. Mga terminologies sa HM. Sorry ka rin di cut. Ako nung sumingon yun. Ano siya? Dishwasher, oh guys, dishwasher. Hanggang ko mag-live din. Uy, hindi ako Sa mga bado mo, Dani, all na selling. Sana na bala. Sige. Oo, Kuya Bruce, Kuya Neil, anong gift niyo sa akin? Char. Hindi ako guys nag-expect. May dadating na lang yan. Alto mo na, bak may mag-send. Bads TV Vlogs, hello po. Ay, may mga chats nga pala na hindi ko na-shoutout ko naman. Pero thank you kay Kuya Vince Works. Yan dahil nga siya gumawa ng sticker ko nung pang profile ko sa channel. So yan, thank you so much Kuya Vince Works. Sa susunod kapag may gusto akong shirt, sa kanya ko magpapagawa. Pero kayo yung magbabayad. Siyempre, love nyo ko eh. Hi, may Jeff as in good friend. May ano lang. Good friend, Kuya Leon. Hindi nyo naman kasi sinabi. Linawin nyo. May mga chemical doon. Mga ito, mga adik. Katin, ikaw na lang pala mag-vlog sa kanya kasi vlogger ka rin. Baka magtulungan siya ng mga sponsor mo. Yun na nga po yung kinakatakutan ko. Wala po kasi akong sponsor. Si Tito Joe lang. Yung parang consistent, yung parang talagang nakakaintindi, tumutulong. Dahil po sa kanya. Yun daw. Yun po, natatakot po ako kasi hindi po ako pwede magsimula na mag-charity. Kasi, nandyan si Kuya Noli pa. Kung nasa grupo pa ako, tapos estudyante pa lang ako, parang yung ginagawa ko lang muna para sa akin. Kasi diba, advice ni Kuya Noli, unahin mo muna yung family mo bago ka muna sa iba. Tumulong kumbaga. Dahil na, iba-iba kayo ng lalaki sa Nag-subscribe na ako sa'yo with Bill All. Thank you so much, Bads. Nangira mo lang ako. Hoy, Bads! Parang familiar. Di ba sa Facebook? Nangira mo Parang lang ako. nakikita ko to. Or nabasa ko lang talaga ito sa Parang familiar yung Bads. Parang taga rito lang. Hindi ba baga kami nito? Bruce, I'm thinking of sending her cash. Ano kaya? Kuya Neil, good idea yan. Cash. Kailangan ko yan. Hindi ba nagkitahan? Guys, aminin na natin. Lahat tayo kailangan yan. Kailangan ko yan. Uy, minimension na ako sa GC. Kasi nga kailangan talaga sa ibang... Laban ng buko. Bawal na. Try mo magpalaba. Ano lang? Mag-freelancing na lang po siguro ako ate. May aki ka. Pwede naman, bebe, if ma-meet mo yung standard. Sabay dap na. Pwede Virgin naman. pa kaya ako kaya. Kitchen helper. Back fresh. Lalo yatang gumagandami ka na ng girl. Fresh backes. Thank you so much, Kuya Rolando. Kuya Rolando. Uy, magkaon ka na muna, Kim. Sige lang. Mag-ungit ka na. Guys, yung mga bisita ko, hindi man kumakain. Alak lang kat. Uy, sikap daw yan. Shake Dani. Nag-request siya. Kuya Bruce, very good. Cut. Nice. Shake daan. Nice decision, Kuya Bruce, Kuya Neil. Thank you so much. Very good.
Eh, natutuwa na ako sa inyo. Aray ko. Anong klaseng pagkain yan? Ano? Ayan, Hi sa mga andito sa comment section. Anong work from home ang mai-recommend nyo po? Lugaw. Anong grade ka na ba? Nag-aaral ka ba, lovely? First of all, nag-aaral ka ba? Anong grade mo na? Kasi, nauso lang yung work from home noong pandemic. Ngayon, pwede ka mag-work from home. Kung dati ka nang may work, tapos kailangan mo mag-rest sa bahay nyo, pwede ka nyan mag-work from home. Yun, kung buntis ka, ganyan, tapos pwede ka mag-work from home. Thank you po, Kuya Bruce, Kuya Neil. Thank you so much! May pandagdag na ako sa pamaterials, guys. Paano na daw? Panganda muna. BG sa Idol Jumper Sniper ay taga Nasugbo, Bukana. Ay, eto, Bukana. Hindi pala siya, guys, Boreas. Taga Bukana. Sabi ni Sir Bruce, yung mga taga Bukana daw mas magaganda. Sabi niya. Ay, dahil. Pero ngayon, bati na kami. Sabugan mo, may bumba ka. Kasi may gift daw siya sa May akin. pipuluan. Diba? Two-face kanta ko. Hanggang grade 8 lang po ako eh. Hanggang grade 8. Wasak na. Walang matitira. Ano? Hanggang grade 8. Wala wasak. Kasi bebe, kung wala kang backer or kapit na pwedeng mag-recommend sa'yo sa work, yun yung mga ano mo, yung pagtindera. Wala akong ibang alam na pwede mong maano. Dito ka na lang sa akin, ampunin kita. Pero yung mga viewers natin, yung sponsor yung gagastos. Pero ampunin kita. Suggest ko lang ito, malay mo. Neil, I'm doing feeding mga bata. Malay mo soon. Malay mo Hoy, soon, Kuya magkaroon Bruce, ka. isali niyo ako dyan. Gusto Gusto ko din mag-community service na ano sa mga, yung mga ganyan pa feeding. Ano, magsama. Iniwanan ka lang kasi meron siya. Dayman. Gusto ko mga program na ganyan kasi nga, bala ko, siya? hindi kasi natuloy yung ano, yung Yung SK election. Bala ko kasi mag-SK chairman, tapos gusto ko, Sarap ito yun. lalo mo yun. Then ito, sinaram. Yun yung parang gusto kong ganon. Na project. I mean, mga activity, mga ano, program, gusto kong mga ganon. Tapos ka na. Nawala ang signal natin. Imabunan niya ang mga picture. Oh, English pa yun. Ayan. Dayman. Sa hospital kayo. Hoy, Kuya Bruce, bumabawi ka lang eh. Thank you, by the way. Sa hospital. Bukana o Batangas? Batangas. Taba. Matagal na ako nakasubscribe sa channel mo at pati kay Kuya Nolly. Mula umpisa ng vlog ka ni Kuya Nolly, sabihin ko na ang laki ng pinagbago mo at di ka na maayain ba? Opo, Kuya Bads. Pero familiar ka, parang makita kita sa mga stickers sa mga Santo Domingo. Oo talaga, hanapin ko. Yeah, feeding the kids is great idea, Bruce. Tama kayo dyan. Isali nyo ako ha. Gusto ko isali nyo ako yung may mga t-shirt tayo, ganyan. Tapos magpapa-feeding program tayo para sa mga kids. Maski ka ni. Ano? Sige papayag ako. Sige papayag ako. Dito ka sa akin. Sige, pag nahanap mo ang bahay namin. Thank you po Kuya Bats, TV Vlogs. Sa panonood ng vlog mo about sa bahay nyo, pati si Papa mo natuto na din mag-vlog. Oo nga po Kuya Bats. Pero familiar ka talaga sa akin yung sticker mo, nababasa ko na. Kuya, ano yung niretract mo Kuya Bruce? Busy kailan ulit kayo magkasama ni Kaangge? Kapag paras na po kami walang pasok. Pa-jacket naman. Sige po. Ayan. You are now a managing moderator for my channel. Good evening, Boreros.
isi-search ko yung Bads TV Vlogs sa Facebook. Bads TV Vlogs. O parang nabasa ko lang sa YouTube. Taiman. Ang nandito, Bads TV Mix. Nakagat ko yung dila ko. Mix Vlog. Tapos iba din yung sticker. Grabe ka, masalo yun. Ay, mag-shot kami ligay. Bads TV Mix Vlog to, guys. Sabi ko baga sa imo. Pag ako minasat sa imo, di man ako kakaraw. You're my pretty and my girl. Alam mo yung baga, ang ginagawa ko. Babul-bulo yung kanya. Yan pa. Kanta na, pal. Yan, Maria, gata. Singer. Ang tanda mo ito. Singerist. Ikaw na. Ano, so ano mo dyan ang kantahan ka? Tama ka. Wala bang mag-advance greet sa akin dyan? Nag-greet na ako sa iyo, lovely. Huwag ka magtampo sa akin. Sige na, huwag ka magtampo sa akin. Advance happy birthday sa iyo. Wala na ka magmamita. Thank you sa jacket. You're welcome po, Bads TV. Layog. Advance greet. Barangay Bukana na Sugbo, Batangas. Bukana. Yung Bukana, barangay yon, hindi yun municipality. Magkaon ka na muna, Kimi. No. Ako itong kaon mo. Dahil Dahil kasi. Ayun, bigla. Dahil mga kao na nag-in. Nasugbo. Bukana na Sugbo. Teka naman, Diyos. Gusto ko din maging singer. One day. Soon. Hindi, wala. Yellow ito. Ano ito? Gin? Saan siya nagkuha? Yellow. May yellow pa ba? Duman? Just duwan. Ibig sabihin, di na magbalik. Tulo ang kinaama. Okay na, sarap mo. So, yan. Iba pangalan ko sa Facebook, sa YouTube na lang. Cute po. Pakulon pa niya. Dapat matuto ka na motor BG. Long ride daw kayo nila Rica Badet. Grabe. Wala akong motor. Pero pa malang. Wala akong license. Sarong box ito. Kailangan ko muna, guys, pag-aralan, matutong mag-bike. Kasi hindi ako marunong mag-bike. Turuan niyo muna ako. Hindi ba yan? Opo, Kuya Bads. Birthday ko po Iyo bukas. pangapat yun. Ito ba yung mag-inom Happy birthday to you. Akan pa be. Happy birthday. Alas 12 pa. Maabutan daw kitang alas 12 eh. Mabakal pa kayong mamon. Mamon. Sarado Iyo, ng may bakery. kandila. Para sa baton mi sa birthday. Ngunya na. Later na. At Puto tabunan. duman nung nagdadangadang ba sa birthday ni Katsa Batara dyan na magluwas ka sa mayan. Pala sa sige. Hindi na siya mapaga. Bala siya. Ripon siya dig din ni Tito Unis. Ripon siya kayo ni O. Dahil may katulugan mo na. Di ba? Kaling kami ni Richard. Hello guys. Kaling kami ni Richard. Paano nga ka? Tayo pong dalaga ng ano mo. Naisay. Hermano mo. Dahil. Ayun, gusto niya talaga si Tad. Bakula. Sa tingin ko may dalawang kwarto sa taas ng bahay mo kasi. Sa kami nagtatanya. Kuya Pacifico, wala pa po siyang kwarto sa taas. Pero Bako tayo. Pero dalawa, pwedeng dalawa. Wala mali siya dun. Nasugbo Bukana, alam ko yon. Pero bisa kami. Kila Idol Jumper Sniper, magkakapit-bayan sila Chong Luis. Nagkichat na Sana, naman siya. sana makapasyal soon. Sponsored by sponsors. Kasi sa Roy, ni, atya na. Love, mamaya ka sa akin ah. Ano yan? Bigyan ako dyan. Hindi ka na mag-churro. Nasa inuman pa. George! You're my dream. Ay, gusto ko to. Sisi naman siya to. Di, gapang bakulo na. Yun na. Sige na po kayo na.
Hachata. Pothata. Potato. Ano na yan? Mag-shot ka na. Thank you po. Para sa akin ba yan? Advance din kasi yung kay kay Lovely. Thank you so much, Kuya Bads. Batiin niyo din si Lovely, baka magtampo. Hello, Tito Joe! Hello, hello! Kumusta? Tito Joe, may sinend po ako sa yung video. Tsaka pictures. Dito lang. Kumusta po ko, Tito Joe? Di 3rd anniversary ngayon nila Kuya Nolly, yung Soward Farm. Congrats! Day, man. Dakulong pa itong ano. Congrats Soward family. Cesar Ibanez, thank you po. Ate Bon, pa di. Bayak TV Vlog, thank you. 726. 726. Asan? Ikaw mauruli. Wala ka man bigay ka chat, wala ka man bigay chat. Wala mo. Okay lang. Baka malubat ya, pero Ikaw mauruli. Sama din ito. Tapos. Saan? sa manahaw. Hindi yan, te. Bigyan lang siya. Mm. So kami lang pala ang arayo. Kunin mo sa akin, penny SM. Joy Seller Abaga, thank you so much. Going! Ay, grabe. Bakit ka na? Sad. Ang taba dati. Sad. Sabi, ang katanin niya. May sa CR, may bilong. May ano? Sa ato. Ano? Pwede ba baga? Tanin sa sin katanin. dito sa baba. Sa kusina na. CR. Mahamog digdig. Huge. Grabe ka. Second floor ka. Ayan. Ayan! Bila! Malipat dyan. Aircon ka nga. Ni ako mo kaya. Hindi, kalalamot. Tito Joe. Julius Flores, hello po. Thank you so much po sa pagbati. Balik na lang. Bakit mas mababait pa mga strangers kaysa sa mga ibang kapitbahay namin? Kasi, strangers, hindi ka niyan kilala. Ako manduming na. Hindi ka niya personally kilala. Mga kapitbahay mo, kapamilya mo, kilala ka niyan. Araw-araw ka nakikita. May, nine bagusan. Nagana na ang katong. Congrats kay Carrot Man. Kay Kuya Carrot Man and Kuya Vince. Diba sa world sila? Matanong ko lang. About sa GoPro na gamit mo, magkano pala yan? Kasi nag-iipon ako ng pambili ko pa. Nandito sa mall na GoPro 13. Kaso nasa 26K. 13? GoPro 12 lang nga ako. Tapos yung GoPro 13, 26K. Pagbigyan mo na Sponsor po yun, guys. ni Kathleen, baka. Eksena ka. Uy, ang birthday mo. Ala ka. Agtampo yan sa... Maali na daw siya ni at siya. Tama pa suton daan siya. Shooton. Sutun. Shoto. Di ko alam kung maano. Swimming. Masuwi siya sa Sige, Lovely. Ingat ka palagi. Huwag mong isipin ang problema. Gusto niya kaya sa ano. Lilipas din yan. Lesson. Ibang seming ito. Mahilig na siya. Lesson. Ano? Maali ka pa. Sinong kapak? Kuya Fredelito. Sobrang hirap po pala kapag may personal problem. Lahat po tayo, Lovely, merong ganyan. Lahat natin yan nararanasan. Nasa atin na lang kung paano natin i-handle. So, matindi. Uy, grabe ka mga boss. Nakapala siya? Di, matika pa po. Dako din. Hindi pa po Kuya Fredelito. Idol kapak-pak. So iba naman Di, ganito mainom. di man. Saga kaya, iga pang may maan. Ayun nga. Tama na yan. Uli na kami pagkaubos ko. Matinda pa kaya kami atab kami. Mata Bansaga, Domingo Bate. Pwede, okay lang. Mahanap buhay pa kami. Hanap buhay. Para sa pamilya. Di kaming kaunon pag di naghanap buhay.
Asawain nyo na to. Hanapan nyo to nung mapapangasawa si Ate Lorna. Pa! May pera. Para hindi na siya magtrabaho. Sa may sino isa? Sino yung duwa? GoPro Hero 10 ngayon, 15K. Hero 12, Stick hanap. 20K. Kilala Yung man kaya ako. Yung Hero 12 nga, 20K. Tapos yung Hero 13, 26K. Duman ako dati kinala. So magkano pala bili ng GoPro mo? Hindi ko po alam. Sponsored po kasi yon. Pero bakit nasa 20K din? Si Bods. Ay, na siya. Nagano, yun Kuya sa Kane, araw, single. Asikaso baka mapapilis. Walang sabit. Ay, college. Walang sabit. Pero kaya nag-improve na sabi ko, nasa naman siya, business industry man ba siya po. Dahil, teacher. Dahil may tigsalian siya bagang corporation na ta. Thank you po, Ay, Jordan. Susaro. Guys, Susaro. magtamsa Kaya sa sa kayo. naga na kunyan. Ayun. Duman siya. 2 oras na tayo. May kaya, siyempre, kano ka sa social media? Kaklose ko yan si Pero may ko nailing, Francisco. Santo Domingo. Rabas iyan eh. Uy, rabason yan. Nailing ko sa market side. Ano kaya siya? Kuya Bruce, nag-retract na naman ikaw. Kasi ko lang arang pinagbabakal sa kuya. Iso. Ay, ala. Certified siya para ganun. Nadulo, magkawa na muna. Tapos mali na ka mo. Di ka naman, din eh. Nailing ka na kang tao. Nailing ka na ni Yuj. Nailing ka na kang sa sentro. Naulak ka daw. Aram naman na kung ano tigano mo. Men. Kaya ang negosyo kaya mo niya. Thank you, Jordan. Mangga. Ang gagamit. Manggaga. Gamit siya. Aray mo. Pokesa? Pero kay Eugene ito. Kay Eugene itong work. Oh, grabe ka. Bako lamang ni. Awat pa ni sa online. Ano? Ako ang pokesa. Pero kumikita din. Anong mga ano? Di eh. Abi. Ay, dadad. Ano yun? Malarga na yan. Pamanila yan si Yuj ang malita kanya. Log sa nakanang kang malita ni Yuj. Brief. Brief lang. Underwear. Baka makakawid niya. Kano ba na? Si Pipsulo mo. Guys, oh, hindi na siya Pads TV. Thank you so much po sa pagtambay. Bigiwasan ng mga chichiriya. Ang saan? Ay, sorry po. Ay, makaw ka? Ay, ni ano? Guys, Makaw daw. guys, Di ka masupog birthday na ba? babay po. Actually, di man talaga akong handa. Kasi sa aga pa. Ininuman lang po niya. Dahil may luto. Thank you so much po sa mga tumambay. So yun, mag-out na po ako kasi mag-asikaso pa ako ng suotin ko para bukas. Pang swimming, casual, department, shirt. Kudaan so pag minapula. So yan guys, para 6 AM kasi ang alis ko bukas, magbabiyahe pa. Sana matapos namin ng isang araw lang. Thank you so much. Asahan ko yung gift nyo bukas ha. Busy na siya. Kuya Bruce, Ngayon lang. Kuya Neil, Ehem, Char. May time, di ba? Thank you so much. Dorin mo daw ka number 2 ni Ka. Okay na. Yung dama na si Ka. Kuya Bruce, bye-bye. Thank you so much, Kuya Neil. Tahimik ang buhay. Bye, love you all. Lalabas kami na Bye-bye. Kuya